Hi mga moms! So, good day. So, today is Tuesday. No? So, nandito ako ngayon sa ating store. Ayun na. Diba? And, sadly, wala tayong pasok. So, bumisita ako ngayon dito to check. Mukha naman talagang dumaan ulit dito yung tubig sa likod. Mula sa taas, papasok dito kasi basa po yung sahig. Then, dito sa loob, na-check ko. Usual kanina, actually naglinis na ako kanina, hindi ko na natiis, hindi ko na rin nabidihan na puro mga footprints na naman ng ating mga minamahal na pusa, no? Ang ating lababo. Kasi nung isang araw, nung Monday, nung Monday, nandito yung ating mga staff. So, wala kasi pang announcement na walang klase. So, pagdating nila dito, doon lang din nila na-realize na walang estudyante, walang pasok kasi walang dumarating na mga student. Buti na lang, 2 putahe pa lang yung naluluto nila. So, ang naluto nila is ampalaya. So, inuwi na nila yon para ulamin. And, itong adobong atay. So, this adobong atay and nilagang egg ay iuwi ko sa farm para yun na lang yung uulamin namin mamayang gabi. Kasi sayang naman. So, dapat kagabi ko siya kukunin. Kaya lang, hindi ko naman po siya nakuha. Gawa ng napakataas ng tubig sa ilog. So, nakita nyo naman, di ba? Na ang taas ng tubig sa ilog. So, hindi ako makakatawid basta-basta. Kaya, hindi ako nakapunta at hindi ko nakuha. So, ngayon, samahan nyo ko habang ngayon tumila, kaninang tanghali. Actually, umambon pa eh. Pero ngayon, chinek ko yung sabi ko, medyo tumila naman na. Kaya, pumunta ako dito sa tindahan para ma-check. So, hindi pa alam, wala pa kaming update or advisory kung kailan yung magiging pasok ulit. So, yun nga lang. So, ilang araw nung walang klase. Ito lang yung medyo problema kasi, syempre, pag wala kaming klase, wala tayong makukuha na ng savings. Yung sa savings, nilag din natin kinukuha yun para sa renta ng tindahan. So, mahaba-haba pa naman ang araw ng November, pero syempre sayang. Kasi syempre, yung ko din, yung income, yung pambayad ng bills, no? Doon ko din siya kinukuha, pambayad ng internet. So, sa ngayon, kailangan ko lang muna siyang linisanin. At least ma-double check natin yung ating ma-check natin ang ating tindahan. So, yung mga stocks, yung mga karne, nilagay ko na sa freezer, gawin din yung isda. So, everything is okay naman. Binaba ko na rin yung mga water yung mineral water na nasa freezer. Ayan. So, I think kailangan ko na lang gumawa ng yelo para hindi sayang yung pagkakaon ng ating ref. Sa mga ganitong sitwasyon or instances, hindi naman natin to may iwasan, no? Sa kaya yung plastic ng yelo. So, at least, gawa tayo ng yelo para hindi sayang yung kuryente natin. And so, para sa pagbabalik natin sa klase, sini-check ko na may water, okay naman siyang pang-ice. Hindi siya malabo or madumi. Kaya gawa na lang ako ng ice kasi sayang din. Itong pagpasok ng buwan na to, syempre, tawag dito, mga na to ng bagyo. Patapos na ng pagpasok ng bagyo. Kaya syempre, hindi naman natin hawak ang ng kalikasan ni Mother Earth. Kailan yung ulan, lilindol, diba?
Kaya kailangan pa rin natin at least mag-doble ingat. Especially now, alarming na din talaga ang climate change. Kasi kung nakita nyo naman siguro yung iba mga video and picture ng mga ibang parte ng Pilipinas na daanan ng bagyo, grabe yung pagbaha at paglubog, especially yung mga nasa Cebu, sa Visayas area. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Maging alerto tayo. Hindi tayo pwede basta-basta magpakakampante lang. So, ayan, natapos na yung aking ice and nahugasan ko na iba. So, dito sa unahan, okay naman. Medyo lumalim lang, pansin ko lang, lumalim lang yung lupa dito kasi yung tubig na nanggagaling sa likod, dito dumadaan. So, it's either na-i-stuck sila dyan. Kaya siya nagkaganyan. So, at least dapat... Ay, hi ate! Ano yan? Kangkong. Hala, dami kong... Ay, binibenta mo? Sabi ko, pengi. Nagbili ako kanina para itanim ko doon. Kinuha ko lang yung gamot ba? Gamot? Yung ano niya ba? Para itanim. Ah. Na hindi mo na kukuhain kay magtabuhion doon. Okay yung sa'yo. Dami kangkong. Thank you, ate. Oh, Bago pa lang yan, bago. Mag-steam ako later, tapos sausaw sa ginamos. Thank you, ate. Mag-check lang ako muna dito. O, di ba may libre pa tayong kangkong mula sa aming kapitbahay. Ayan. So, ay! Saan ka galing? May aso pala doon. So, dito naman tayo sa likod ng store. Tingnan natin. Kamustahin din natin. Kasi mostly, dito po, ayan, mula doon sa taas, nanggagaling yung tubig. So, ayan. Ewan ko sino naman nagtambak. Andiyan pa rin, hindi pa nila kinukuha yung mga ano ng nyug. So, ang taas na ng mga damo. Yan yung medyo kinatatakutan ko kasi baka mamaya may mga halas na dyan, di ba? Magkagulatan na lang bigla. Yan, dyan sa likod. Tapos, kinausap ako nung may-ari ng lupa na to na baka raw interesado kung kunin din daw itong kay Jana. So, iniisip ko, pag kinuha ko to, so, ano gagawin ko naman dito, di ba? Okay lang sana kung mag 24 hours ako na business para at least makabawi. Kaya the problem is, sabi nga ni Jana, lahat to ipapagawa mo. As in, gaya niyan, parang ito po. Kasi ayun tulad dito, yung poste dito, siraan na. So mapapansin nyo, yung giba na siya. Tapos sa loob tumutulo na yung mga kisame. And pinapasok ng tubig yung sa likod papunta dito sa loob. So yun din iniisip. Yun na iniisip ko. O di ba may tuko na sa loob? Na. O may tuko. Di ba? May tuko na sa loob. Sa dito ibang gamit ni Jana para sa mga ano nila, sa mga catering. Tuko. Oo nga, yung dami pa eh. Ganun na sa mga bata. Paglalaruan. So, yun ang iniisip ko mga mami. So, technically, sa ngayon, hindi ko pa masasabi. Pero kung totoo siya, maganda kasi siya. Maganda talaga siya. Kung makukuha ko yung isang hilera. Kung matutuloy ko yung isa kong plano na negosyo. Hopefully, ibigay ni Lord, di ba? Kung maging maganda lahat ng kitaan, why not? Ipupush ko talaga siya. Itutuloy ko talaga siya makuha. So, bago yan, baka maiwan ko yung aking mga dapat dalhin sa farm. Yung egg. Where's the, plastic bag. Ito yung ating mga paninda. So, hindi ko naman masyado siyang pinupuno ng talagang sobrang dami kasi mostly kumakain lang talaga sila dito. Ang ano dito, kape, mga instant noodles, and chichirya. Kasi hindi naman po gano'n kaano ang sardinas dito. Yung mga sabon, shampoo, hindi po nila hinahanap dito. So mostly kasi yun ang mga ang mga customer ko ay mga estudyante and teacher na kumakain.
So, gustuin ko man siyang gawing 24/7. I can't. Kasi yung nasa paligid ko na residential, hindi rin naman po sila palagi naghahanap ng food or ng makakain. Kasi halos malapit na sa palengke. No? So kung magto 24 hours sa may ibang business to, kailangan yung pwede kong ma-reach out pati yung mga nasa ibang barangay, yung mga nasa sentro, ganun. Something like different. So pinag-iisipan ko pa po yan. Pero wala pa akong pinaplano pa lang. Pinag-iisipan, syempre kailangan mo isa lang alam po yung magiging budget mo, yung manpower, yung renta, 'di ba? Kung magkaka-income ka. Ito kasing Ma'am Shiji Eatery, kahit paano meron, no? May income tayo, hindi man gano'ng kalaki, pero at least meron tayo na itatabi. Meron akong nakukuha na pang sarili kong expenses, para sa sarili ko, pang gastos ko, iba pa yung para sa vlog. Kaya, sana ating nanonood kayo ng mga videos, huwag niyo po i-skip yung ads, and ayan, mag-comment kayo sa baba, and please do share na rin. Okay, mahiya. Any critics, kasi hodang masasakit pa yan. Diba? At least, giving your opinion, malay nyo makatulong, diba? For my improvement, kung ano pa yung pwedeng gawin para mas mapaganda, o kung saan nyo pa kayo mas ma-entertain o magugustuhan niyo yung aming mga ginagawa. So, ayan. Sa ngayon, balik na muna ako ulit ng Hinaguan Farm kasi baka abutan na naman ako ng ulan, mabaha na naman ako, mahirapan ako makatawid. Okay? So, again, thank you so much for watching, guys. Maraming salamat. So, abangan na lang po ninyo ulit yung aming pagbubukas at pagbabalik klase. Pagbubukas namin ng aming Ma'am Shiji Eatery sa pagbabalik ng klase ng mga teachers and estudyante dito sa Campus B, Hasaan National High School. Bye!